Guys, nadi kami ha. Kami sa may seawall. Masyal ulit. Dahil matagal na hindi nakapunta rito. Ayan ang seawall oh. Guys, nadi kami ha. Kami sa may seawall. Masyal ulit. Dahil matagal na hindi nakapunta rito. Ayan ang seawall oh. Kami kasama ko ang aking Monica Iha at saka pamangkin. So, wala. Nangyari dito guys oh. Nasira pala itong bahay. Ano ba ito? Wala, parang nakakalula dito. Kasi walang walang makikita na may mga tingin. Hi guys! picture na dali. Ano eh? Paya. Yan, ang laki ng wala siyang tubig. Yan, sarap na naman manguha ng mga shells, mga halaan dyan. Diyan kami nangunguha. Ayan, ganyang kalawak. Ang layo ng dagat oh. Hindi na kita agi dida. Ha? Di. Dito lalo. Dido. So guys, uwi na kami. Hapon na, gabi na. Thank you for watching. Bye bye.